Hello guys! Ako ay nagbabalik ang inyong pachamba-chambang kusinera, Princess Sarah! Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano natin pasasarapin ang apple! Siyempre, tanggalin muna natin yung mga tag kasi baka makain natin siya. So, hugasan muna natin yung mansanas with water and salt. Para ma-make sure lang natin na malinis ng maayos yung balat ng mansanas. Kasi nga, hindi natin siya babalatan. Kakainin natin yung balat ng apple. So, wash, wash, wash! And we're done! Freshness! Hiwain natin yung mansanas into small cubes. Tandaan, huwag balatan ang mansanas. After nyo i-transfer yung mga nahiwa nating apples sa mixing bowl, lagyan nyo siya ng 2 eggs. Tapos, i-mix nyo siya. Make sure na mako-coat ng egg lahat ng apple. Maglagay din tayo ng 1 tablespoon of sugar. Tapos, unti-unti tayong maglagay ng glutinous rice flour. Kailangan ang texture na makukuha nyo is ganito. Ganyan. Dapat ganyan yung texture na makukuha nyo. At ibilog nyo siya tulad ng ganyan. Maglaro lang kayo. And i-flat nyo parang ganito. Ayan. Then, sa separate bowl, mag-beat tayo ng 1 egg. Maglagay din kayo ng corn flour. Separate bowl to guys ha. And breadcrumbs. Yan. Una, i-coat nyo siya sa corn flour. Then, sa egg. After sa egg, sa breadcrumbs. Ipa-fry pa natin siya to medium heat. So, ilagay niyo siya isa-isa. Ayan. Then, leave nyo siya for 2 minutes. Tsaka, i-cover nyo siya. That's me! I-flip nyo siya or baligtarin nyo siya after 2 minutes. Hanggat makita nyo, yan o, golden brown na siya. Naaamoy ko na yung apple, guys. Ang sarap ng amoy niya. Then, cover nyo ulit siya for another 2 minutes. And, ayan na siya. Kunin na natin siya, guys, bago siya maging black. And, eto na ang ating pinasarap na mansanas.
Buksan natin siya. Ang bango niya. Tikman natin. Yee. Ang sarap, promise. And another option pala mga kapachams, pwede nyo siyang lagyan ng maple syrup or honey. Sa mga mahihilig sa matatamis, tulad ko. Sa mga bago ko pong mga kapachams dyan, huwag nyo pong kakalimutan na mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Huwag nyo din pong kakalimutan na i-hit ang bell button para po lagi kayong manonotify pag may bago na naman tayong kalokohan! See you next time! Bye-bye!